nanunumpa bilang kasapi ng Binit Philippines. Ako si mula sa ay taos pusong nanunumpa bilang kasapi ng Samahang Beekeepers Network Philippines Foundation Incorporated. Sumusumpa rin ako na maging aktibong kasapi sa regional na Binit, Luzon, Visayas at Mindanao. Kung saan ako nasasakop. Nangangako akong tutuparin ko ang lahat ng mga patakaran at regulasyon ng organisasyon ito. Nangangako rin akong gagampanan ko ang mga tungkulin bilang kasapi. Mga kalagaan ko ang binit sa di paggawa ng mga bagay na maaaring makasira sa pangalan ko. Hanggang sa aking makakaya. Patuloy akong tutulong sa pagpapaunlad at pagpapalaganap ng binit at lalo na sa industriya ng pagliliwan sa bansang Pilipinas. Tulungan nawa ako ng Diyos. Okay, congratulations!